Di la mabaling ti umay, di ta nadaeg apadar mo. Siyak di kang bautisa kadwak ni Inventa Carpus hanggang Paraken ka, nakasagana ka. yes. Tiraan nga roda. Isang aldaw dininamnaman Daladawang ti cellphone ko Naimatangan ka Sa miweng anapnuan Lailo inaknang negan makaniliwa Ipusurik nakan kaunggan Mani pudidi aging gana kita si kalaeng ipaspasungada pet ko mangegan ken makita makakayaw iknauray siya sinuman makaimatang ken ka pagayam ko na ipangpanguruna ka di kang tumalipat ang aking gana ingana ada tulad uray ipatayag mo asunata itilubong ti Facebook sapay tagi ka mauman. Alright. Sama tayo ron. Balse Balsi patapok. yes. Salut-sudam no maumakantung at amumong kisumba tuken ka Nagdatulat tadi ta si Boy Murigat man weno kinawa Weno'y tiragsak Kanlidayak nada pagayam ko na'y pangpangruna ka di kang tumalipat ang aking gana ingana ada tulad uray ipatayak mo asunata itilubong ti Facebook sapay tayo ka mauman pagayam ko na ibang panguruna ka di kang tumalipat ang aking gana ingana ada tulad uray ipatayag mo asunata itilubong ti Facebook sapay tadi ka mauman itilubong ti Facebook sapay tadi ka mauman. Okay nga ron, nagsamit ti boses mo. Giyaman kami apo.